marunong makiramdam. Shout out sa'yo na bahala na kung anong sabihin nila basta masabi ko kung ano yung nararamdaman ko at all. I don't care about what other people will say. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratsoni. At ngayon, syempre kapag ka Monday, pare-pares tayong lutang. Pare-pares tayong sabog. Dapat mag-straight body ka muna para makapag-focus ka ng onte. Ayan, yan. Yan, straight body tapos focus ka lang sa daan. Lalo ka na, Kuya Fernando. Naku, sabi ko sa'yo, ingatan mo yung pasahero mo. Malaking asset yan sa kumpanya ng MBC. Going back, no? So, may mga moment ba? Meron ka bang moment na trip mong magbigay ng joke? Trip na trip mo. Kunwari, nasa isang magandang lugar kayo, tas minsan lang kayo magkita ng mga magkakaibigan. Tapos, ikaw yung tipong komedyante sa grupo. Yan. So, ikaw yung magbabagsak ng joke. Kaya lang, minsan, hindi mo nakokontrol yung mga joke mo. May mga time na akala mo nakakatawa ka, pero yun pala nakakabwisit ka na. May kakilala ka bang ganon? Ako share ko lang. Ako po, nung high school ako, up until college, then nagsimula talaga elementary elementary, high school, college. Ako talaga yung bangko sa magbabarkada. Ako yung mga tipong pag nakita nila sa inuman, tatanungin nila ako, "Uy, Maratoni, mag-joke ka naman!" Di syempre, hindi na ako magpe-prepare pero ang madalas na gagawin ko dyan, titingnan ko yung mga kasama ko. Kunwari, ayan, tingnan mo, laki na naman ng tiyan mo, hindi ka na naman nagda-diet. Tingnan mo yung bilbil mo, nakausli na naman, nakikita mo pa ba si Junjun? Tapos merong one time, kaibigan ko naman siya, in all fairness. Well, actually hindi ako sure. Kasi akala ko super close kami. Pero dumating yung time na offend talaga siya sa akin, B. Oo. Sabi niya sa akin, "Oy, next time ayusin mo yung pagjo-joke mo kasi hindi ka na nakakatuwa." Parang ako kinabahan ako kasi sabi ko, "Shucks, parang mali pala yung bitaw ko ng joke. Next time pala, bago ko magbitaw ng joke, kikilalanin ko muna yung tao." May mga ganun ka rin ba? Yung ikaw yung tipong, sige, ikaw yung bangko, ikaw yung komedyante, ikaw yung entertainer sa barkada, pero hindi mo nararamdaman, nakaka-offend ka na pala. Nako, baka naman. This is the sign. The sign para pakiramdaman mo muna ang mga tao sa paligid mo. Pakiramdaman mo muna kung close kayo in the first place. Mahirap yung nagbibitaw ka ng joke. Di naman kayo close, B. Mabuti sana kung mahaba yung pinagsamahan nyo, yung mga tipong nagsama kayo sa isang kwarto, magkatabi sa isang kumot. Ala! Hay! Pero anyway, this is the perfect time then to be sensitive. Alam mo, sa panahon ngayon, mahirap na. Kagaya ko mga Gen Z. Mga sensitive kami, B! Ay, hindi pwedeng, may mabitaw lang na joke, maging funny ka lang, okay na yan. Ay, hindi ganun. Dapat you have to learn how to be sensitive. Read the environment. Para good vibes lang, ha? Mahirap na, baka mamaya sa isang lugar, bigla kayong magsapakan, sabunutan kayo, kalbo ka pala. Asya, mamaya na nga, babalik na muna ulit ako sa aking Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1